Check mo natin ang FPS. If okay ba siya? Yung kana. Si Pamilyan di mag-all and si Pagtangkoy sa Angin. Going crazy. 30 FPS. Okay. Okay naman. Pwede ka mag-comment sa inyong mga AI question. Yan. We're live. Baka hindi ka marunong ha? Marunong ka ba? Slight. Oh no. Check. Ang bilis Mic ng live check. stream lang to. Hindi ka pala marunong eh. Check. Mic check. Kumain ka na ng dinner, Dar? Kakain pa lang. Nang? Dinner. Yun pala. Pakinin mo. Black ako? Oo. Why? Okay lang. You have a problem with that? Okay lang. Tama na? Is that the king? Yeah. Oh. Queen. Ito ang queen. Oh! Hindi pa ako nagsisimula. Sorry pre. May comments ka dyan? Okay. Order lang muna ako saglit ng pagkain. Grab. Okay lang sound. Sakit lang. Bye. I won't see you anymore. Bye-bye. See you. When your dad comes back from Cebu, I'll come back. Hi. Oh, I don't have money anymore. You should jog with Dar. Game. Wait, basa muna tayo ng comments kung meron na bang comments. Alam mo, ang init ng atay ko. Mainit ba? Oo. Sabi na. Facebook. Saan ba yung Facebook? Facebook. Yan. Ang hina ng audio. Sabi ni RJ. ang hina daw ng audio. Check. Mic check. Hindi naman. Check. Hindi tayo napipik. Parang hina nga. Okay, magsalita ka. Yan. Hello. Ayan. Tingnan mo yung levels. Check. Hello. Check. Oh? Volume. One step up. Ito, one step. Ito. Hello. Okay. Hello. Okay na ba, RJ? Oh, ayan. Yan, sige. Ang ganda ng boses ko. Yan. Oh, cute. No, sige. Cute mo. Nakapag ano? Did you watch anything? Sa ano, Binisaya? Oh. Shoot out lang. Shoot out? Sino sa shoot out? Lahat? Everything, lahat. Hindi mo ako in-invite. Sabi ko manood tayo together. Before ka pa dumating dito, nanood na ako. Napanood mo na ng shoot out? I think so. Natapos yung shoot out, nandito na ako. Ay, itong si Dor. Kailan ba ako Kailan nanood? ba nagtapos yung shoot out? I think... Sunday? Ay, joke. Tama. Dito ko Monday. Yeah. Ayan. Monday siya available to Okay na. unwatchable siya
Oh, Cedar. Oh. Pinanood mo pala na wala ako. Ay, parang, ewan ko, saan ka nun? Traffic dito sa Talisay kasi may nag-aaway sa kalsada. Cebu things. Di, okay. Nasa Cebu siya ngayon. Nasa Cebu si RJ. Hi. Oh. Ay, Ako na pala. ako Ako na na. pala. Sorry. So, wala. Kamusta love life mo, Dar? Walang ganyan. Walang ganyan. Itong private Ano lang, single life. single life. Again, diba? Yeah. Mas masaya. Whoa. I don't agree with that. Ay, di, joke. Nakakapag-move ka na? Yeah. Ba't mo nilalabas? Ano mo? Horse mo. Clean live stream lang. Clean live stream. Clean to, clean live stream po Clean to. to. Family friendly po to. Naging Ilalabas ko na rin. friendly, family friendly ever ba? Yung Binisaya, parang hindi naman. Ewan ko sa may-ari. Sino ba? Ilalabas ko na rin yung ano ko. Or smoke. Horse. Ano sabi? Dialogue. Death. O, ikaw Bisaya ko. Dialogue. Death. Nabuang man guro ka. Night. Ay, matik. Death. Maugani. Kuhaon na ta ka. Night. Pwede mag-extend sa Earth. Death. Dili. Dapat sa planet Yekok Oips. Okay, let's try it. O, si Night. Ha? O, si Night. Ikaw si Death. Oo Babasahin nga, no? natin. Oh. Sige. Nabuang man guro ka. With acting. Paano ba mag-acting? Oh, look at my eyes. Nabuang man guro ka? Ay, matik. Maugani. Kuhaon na ta ka. Pwede mag-extend sa Earth? Dili. Dapat sa planet Yekok. Ay, piste. Did I say that right? Yeah. Yep. Piste. Oh. Galing. Oh. W. Thank you, Nico Martz. Sino na ba? Man, tapos na ako. Okay. Nilabas mo Nilabas ko pala na yung ano ko. horse. Ano mo nyo sa chat kung sino nakakilala kay Ingmar Bergman? Si Nico March lang yata. Ha? Si, ano, Sino? yung director na. Ing what? Ingmar Bergman. Ingman Birdman? Hindi ko rin kilala. Ingmar. Igmar. Ingmar Bergman. Bakit? Lundi yan ni Nico March. Criterion. Shout out sa Joji Iligan International School, Davao City. Shout out sa Joji Iligan International Schools, Davao City. Tapos ka na ba? Oo, ito. Okay, sige. Fuck. Ay, sorry. Kay Erica Saicon is watching. Erica is watching. Hi, Erica. Hello, Erica. The filmmaker of the #1 fighting against Jermaine Tulbo. The name of the film that's in Pagtagoy sa hangin. Pagtaghoy sa Hangin Shout out. and Pamilya Magool fighting for the top spot in Vimeo On Demand. Ako na. Ito na. Oh. Ay, naku. Dapat takpan natin ang mga paa kasi kung kita, may bayad na. Sige. Ganun na din na kita. The future of cinema is live stream ba? What? No. Sino sabi? Okay. Wala ako. Ako na. Oh. Dapat nag-uusap pala tayo, no? Oh, shucks. Oh, shucks. Oh, shucks. I really wanna be with you. Na. Oh, shucks. Yun ba yun? Hindi. Ano na? What? I need a girl to learn to your bro. No?
Nahibaw ba mo sa tali Oh, sa... I'll try it. Nahibaw ba mo sa tali sa Kristiyano na Muslim? Parang may ano pa to kasunod yun. Ay, wala. Kristiyano Muslim. Binisaya jacket guy. Ambot sa imong lubot. Binisaya jacket guy is Ako, Darto yes. Nyakaw. Darto Nyakaw has worked on Boy Kilat on Dreamtime and Nalumas Akong Papa sa Sabaw. All Archipelago films. That's the only one you worked on, no? Rumbles of the Earth. Editor. Almost for All. Editor slash... Nag-edit ka na rin for Boy Kilat, di ba? animator. Animator. Oh, considered na rin. Suki editor. Chucky editor. Na in the future, magde-direct din. Naput on the spot. Pressure ah. Sino na ba? Ikaw. Tanungin natin sila. Sino na bang next? Hi guys, sino na next? Sige, ako na lang. May promo code ka ba for the Vimeo On Demand? Yes, meron ng promo code. Cordova Bay. CORDOVABAE. Bay. Bay. One word lang yan, small letter lang. My promo code is Protasio. PRO Tasio. Nonsense. Sino na ba? Ikaw na! Ako na, sure. Oo. Labas ko na rin yung ano ko. Ano? Ito, horse. Okay. Kala ko naman. Family friendly tayo dito. Family friendly nga. Yes. Frick. Si Dar, hindi siya lumalabas ng bahay. Malabas ako, uy. Inaaya ko siya na lumabas. Beses na nag-fail ang jogging dreams. Di pala tayo nag-jogging today. Ever. Sabi ko kay Micho, wake up at 7 a.m. Nag-alarm pa siya. Tapos sabi ni Mama Gail, nag-alarm nga. Walang gumising. Sa kanilang tatlo, lahat nag-alarm daw. Yung phone ni Sir Keith, yung iPad ni Micho. Lahat. Ba't parang nag-post? Ay, nag-post pala. Okay. You know, props sa mga nanonood like till the end. I wouldn't watch this. Meron pang bukas, wala pa tong end. Sino bang guest bukas? The guest for tomorrow Alam na ba nila? Ay, alam na ba na magigess sila? Hindi. Ay, sino ba yung guest? Secret ang guest for tomorrow. Kasi hindi pa namin alam. Kasi we're Kung not papayag. sure yet if papayag sila. Pero I think I'll be there also, but I'm not sure yet. Boom. Boom. The most anticipated Guests. Plural. 11 new comments. For the both of you. Unsa inyong last meal request before putlan ulo sa what is that? Guillotine? Guillotine? Guillotine. Yung ano, yung tawa dyan, yung sharp. That's what you call it? Guillotine, yes. My last meal request. Ako siguro one piece chicken ng Jollibee. Okay. Ikaw? Ako bulalo na maraming potato tsaka super soft na beef. Sarap na. With rice. Pwede change ng answer. Oh. Tawag dyan. Wagyu beef. Wow. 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 Shout out kang Monica J. Dizon of TEDx Lanang Avenue. Shout out. Daming kaibigan ni Nico Bartza. Lagi nagsha-shout out. Ako na, no? Oh. Angelo Adriatico is watching from Dipolog. Hi, Angelo. Hello. Angelo. Yes. Yes. Sige. The Angelo. Chris Bringas is watching, all this wasted space. Boom, nakakain na ako. Ako wala pa. Papunta pala yung grab ko. Ay, yan na. Si Kuya Ayan na. natin. O si Sir Kito. Bayan na ba yan?
Yes. Ah, yan na nga, Sige yan na, na. yan na. Okay, so ako na. Kinain mo ang ano ko. What is your favorite film, Dar? Favorite film ko? I think it's... Kalimutan ko ng favorite film ko. Teka. Oh, shucks. Teka. I moved na. Ano ang mukbang? Ano ang mukbang? What do you mean? Oh, nalimutan ko ng favorite We didn't film ko. mukbang anymore because there were no more Binasia funds to buy anything for mukbang, so that means that you will send more funds so we can have mukbang. Mukbang. Jaime Bini, PH, Jollibee meal. Pwede. Not really into Jollibee. Am I gonna get cancelled for that? Hindi naman nato. No. Andito na assistant edit. Erickson is watching. Hello, Erickson. Erickson, ano, classmate ko yan. Amigong tunay. Box. Musta box. Favorite film? Teka. Nasa isip ko yun eh. Boom. Yan, fries oh. Puro ka mag-downloads ah. Yan malapit eh. Ako na. Shout out Kang Dex Taniedo and Juno Avila of the Herhensha Davao. Congrats sa Davao Pop Culture Mania 2024. Daming shoutout. Daming shout out. Daming shoutout Nico. Hi Nico. Naubusan na ata kami ng boses at shout out. Shout out, wala na nanonood. Tayo Meron mo. Ilang viewers hindi nakita. Ilang viewers ba? Hindi nakita. 5 viewers. Dahil Hindi ko alam kung updated ba to. least Nag-move viewers. na ako. Ito ata yun. Oh, Hindi okay. ito. Masyado kasi tayong manga. Boom. Hindi, okay Boom. na to. Go. Ha? Kinain kita. Ba't ba tayo nag-chess? Hindi makapag-concentrate na madam. Dapat na timing natin, like how they do it in the actual. Ah. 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 Pangit na. If you keep eating McDonald's every day, Dar, you'll end up like Sir Keith. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Eh, 124 plays, but 3 viewers. Huh? Ano sabi niya? 124 plays, tapos 3 viewers daw. Pero dumadami yung views, no? After natapos na yung ano. Because people just press it and then they leave. Mm. Boom. Dinner. Mababa ang views ng mga international films. Except sa China and sa... Mababa daw ang views ng mga international films except for China and Cross My Heart. Basically silang... Then it means then you should all check out the roster of films. There are some unique ones there like The Steak Yun. with some crazy VFX stuff. Nakakala ko talaga hindi siya VFX. VFX pala siya. That's a big achievement. Sabi- Di alam ni Sir Keith na VFX yun. Pag nag-live daw tayo sa TikTok. Dapat hindi nila panoorin yung Indonesia film. May Korea. May US.
Binisaya Cebu International Film Festival would like to thank its minor sponsors. Totoo ba to? Nawasa Mineral Water and Refilling Station Europa. Nonsense. Jupiter Branch and Dartonyako's Experimental Buffet and Travel Tours. Maganda yan. Dartonyak Tours. Pa-shoutout pala tayo ng mga sponsors. Shout out to the sponsors. Punta ka doon sa bisaya.org. Tapos may mga logos doon. Pa-shoutout na lang sa baba. Nag-move na ako. Okay. Saan ba Binisaya? Saan ba dyan? Daming post. Daming posts. Saan? Punta ka sa skin. We'd like to thank Remton Zuasola, Noise, Titay's since 1907, Cebu Pacific, Woo! Life, Cebu City, The Kabilin Center, Lawak Sinean, DTI, Sino to? Denim Catfish, Denim Catfish. Makers of Midtown, Makers and of Midtown. course, Film Development Council of the Philippines. Ako na ba? Ako na? Oo. Nonsense nito. Mas nonsense ka. Shoutout mo si Dandan. Sabihin mo, yes, magpo-post tayo ng sponsor post. Yes, magpo-post tayo ng sponsors post. And talks. And Screening talks. schedule. And screening schedules. Yes, we're gonna Tomorrow. JP. post that tomorrow. Hi, JP. Sabaw pa rin, number 1. Busog. Kaka? Oh, Bilis mo. mabagal ka lang. Ah, okay. Saan na ba yung queen mo? Andun pala. Sheesh! Bagal lang talaga ako. Sorry. Mahal pa rin kita. Tonyakaw. Oh, frick. Tanongin niyo sa chat, anong favorite nila na film so far? What is your favorite film so far, everybody? Comment in the chat. Comment in the chat. Direct Jaime Morado, say this as slow motion as possible. Huh. Ano daw? Binisaya. Nakakatamad, Nico Martz. Binisaya to running for dark mode. Yan, slow mo nyo na lang. Mga, Slow mo na lang. 10 times. Hey, don't like the 10%. move that you did, Dar. Easier ngayon eh. Oh, okay, go. I know. Stars. I miss you, Kuya Dar. Kuya Dar? Sino? Ay, kuy, Kuya Dar? sakit na tumanda ako agad ng 50 years. Walang nagsasend ng stars kasi hindi mabenta ang indie look ng black and white. Sino ang nagkuya? Si JP Corton, nagkuya kay Dar. Ilan taon ka na ba, Dar? I'm 21 years old Mm. po. Mm. Check. Check. Bobby Villaclardos, the second. Ta. Sorry, Bob. Wala ko gaduwag Apex, Bob. Check. Ay, galing nitong... Ay. No? Ay, okay. Phone pala yan eh. Whoa. Whoa. Pace, 2 pace. Price. Ay, fudge.
Your turn. May dialogue na naman si May Nico. dialogue na naman. Pero mas na-miss ko si Jaime. Baka naman kapag mo siya. Wala pa akong budget for the shirt, JP, sorry. Bobby Villacarlos II. Ta! Ta. Naglalaro kasi kami ng Apex dati. Ah, okay. Apex Legends. Dialogue. I love you. I don't love you! Oh, ikaw yung next line. Ayaw ko. Stop laughing and play some freaking chess for Christ's sake. Chris, Char. Sige, We're sino not ba? allowed to say that. Yeah. Family friendly Oh, stream po family to. friendly lang ito. Sino na ba? Ako. Ikaw na. All my life you have been... Ay, masyadong family friendly naman. Galing nito ah. Belated happy birthday Kang Fernando Po Jr. Sino do? And to the eternal memory of Visayan national artist Yoyoy Villame. Nonsense. Shout out Kang Noam Chomsky, inamigo ni Jeffers. Nonsense. Uy, bawal yan, bawal. Umamit sila ko Mark Simon. Di ko na babasahin yung mga comments mo, pre. Bawal yan. Mag-send ka na nga ng stars. Dami mong eng-eng. Mhm. Kailangan ninyo mag-eyeball ni Nico Marx. Jaime Morados. Ay, mali. Play nanay tatay. Oh. Ano nanay tatay? Doon naman ay tatay. Gusto Ah. mong tinapay. Yung billiard lang. Sinasite. Kakalito kasi. Sige. Ano ba to? Ang layo naman ng inrook mo. You can do that with the castle. You switch with the cake. Pero dyan lang yan siya. Okay, right. Sorry. Hindi ko alam. Nalilito na rin ako. Based sa trailer, Dark, kinsa mo gusto mong porn? Kinsa ka nag-root for mong kada o best friend? Like, we're allowed to do predictions. Yes. In Horizons, Hindi ko alam. Ay, may lang. nasa Cross My Heart ba is in Horizons? Cross my heart this world. In Horizons, sino ang jury? Pwede bang i-reveal or no? Na-reveal na, sige mo. Red, ano Red, Wami, and si Kevin. Kevin Piamonte. I think Ito ang line na. Today can be Thursday. All this wasted space. Kaku Kamu. Animal lovers. Old world. I can't make you love me. I think Q Cinema Best Film will win Horizons this year, which is Animal Lovers. By director who has been in Binasaya before already, diba? Not sure. Adrian Naraw. Nakapag-move ka na?
fearless forecast. For the Binisaya lineup, for the Bisaya, Astronaut, pagtagoy sa hangin, sidlak, iang, holy shit, ang pamilya mag-uol baklay ko. I think, I don't know. Maybe Kiang. Sine Kabataan 2023 film by Maria Lim, who also made the a short that I really liked, Leonora Kilat, which was about preserving a cinema. Cool film. Yeah. Cool. Did you watch Leonora Kilat? Yun yung black and white, di ba? Hmm. Yun. At this point of the stream daw, speak like FPJ and Romy Diaz. I don't know. Hard-boiled yeah. Marlon Brando. Okay. Okay. Ang Batman. Oh, okay. Ewan ko, naririnig ba tayo? may nag-pick naman. Okay, sige. Ako na no, parang nahihirapan ako, Dar. Si Dale ay nanonood. Is watching. Check! Dale, Thursday. Paano Today naging is check? Checkmate! Joke. Wala pa. Tomorrow is Thursday, no? Checkmate nga! Oh, frick! Teka, ba't? Pwede naman ako gumanito. Ay, oo nga. Nonsense. Ay, Wala pa. Marunong tayo mag-evade dito, no? okay. Okay. Para kung si Cookie. Hindi pala to Seven Seal. Seventh planet pala to. Planet Yekok. Check. Paano naging check? Hindi naman yan check eh. Check yun. Yan. Kanina. Parang matatalo ako nito. Ewan ko, narinig ba ako? Pero, Parang iba yan, ah. ay, shoot. Paano ba to? Unting mararating kalangitan at bituin. Unting kinakasan. Shout out kang Direk Victor Villanueva. Shout out. Active ni Nico ah. Victor Villanueva. Victor Villanueva, pagbigay ka ng pledge. Okay, go. Big Bird money. Wala ka ng tao, Dar. Kalangitan at bituin. Napanood mo na ba ang I Am Not a Big Bird? Yes. Di ko lang natapos, nakatulog. Oh. Ah, hindi. Tinapos ko yun. Grabe ka, Yes, Dar. yes, tinapos ko yun. Go. Ang matatalo sa chess game, sasayaw ng Dancing Queen by ABBA. Dila? Dilo ka dyan. Copyright. Oo, kakanta. Oo. Ano lang, air dance. Oh. Ikaw na. Serious na to. Oh, go. Or Pildi Or Kamang. Pildi Kamang. Asa man mo kamang? Down to table. Gamay. Ah, sige. What's Pildi Kamang? Serious na. Hmm? Gapang. Ano, tawag dyan? Ah. Yes, yan. Kamang. Gapang. Ay, wala na pala ang tao. Paano ba to? Give chance ka ah. Check ka nga eh.
Ay, Ano? oo! Nonsense tayo dalawa. Hey, di ba sinabing check? You're required to say check. Di naman. Yes, you are. Para siyang uno. Oh, Jack and Poy tayo dyan. Oh, panalo ka. So yun na, tapos na. Oh. Tapos na. Oh, panatay na ako. Ako ang sasayaw. Ikaw ang sasayaw. Ayun. Pero, Sige. hindi naman tayo kita eh. Hindi naman kita eh. Puro na lang. Everybody, you may use my code Protasio for the last few days of Binasaya. And don't forget to watch Archipelago Rising on this Sunday in Robinson's Galleria. Sunday ba yun? Saturday pala, August 24. The films that are part of that are Tumatawa Miyak by Chet Agyamon, Rumbles of the Earth by Carl Lara, Hanggang Sumuli by Jacob Alcala, This Is How Our Home Was Built by and Nalumos Akong Papa sa Sabaw by JP Cordon. That is also the same time of the awarding. And there will be talks by Ed Cabagnot and Glenn Barrett also this Friday and Saturday sa Kabilin Center. And you may still watch the Vimeo On-Demand films up until Friday. And you can also check out the top 2 films that are fighting for the death. Ang Pamilya Magol and Pagtangkoy sa Hangin. Sorry. Make sure to watch the Binasaya World films because it's a different perspective of what's happening around the world. And the shootout films that the Cebu people worked so hard on the past days for 24 hours, diba? 24-hour shootout yun. I agree with Keith Barnard, sabi ni Nico Martins. And I think that should be the end of my live stream. This is my last day, I think, in the live stream. We'll see tomorrow. Depende pa. And goodbye, everybody. Cut, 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 cut.